syempre, kasi gumawa ko ng maraming videos ngayong gabi. Let's go! It started kasi ngayon gagawin natin girl yung papa ko. Yay! Let's start! So, tinanggal ko na yung eyeglasses ko. So, unang-una, kailangan natin usukin yung buhok. Ito muna yung tutubig mo na natin. At yung tubig. Traidor! Traidor! Grabe yung oil din ako yung buhok. So, yan ako siya. Isishop ko. Hindi na natin bukin. So, joke lang to guys. Close your eyes. Leonidas, pinupuri Yan ang wala na. at Tapos, binabati kita. tatapuhin na natin Tunay nilang mahusay ka at ang mga kawan mo. At kahit na hindi ka tanggap-tanggap ang iyong kayabangan, kailangan pa rin ng Diyos Hari ang kagitingan ng mga Spartan at husay sa digmaan. Pwede kang malakas na May kakampi. nakikita ka ba? Nagisintang mabuti. Wala na guys. Nakatauhan mo. Siyempre, nakatapon siya no. Nakikiusap ako sa Hindi iyo. siya makikita. Makinig ka sa iyong kapwa So bihero. guys, anong nauna guys? Itlog o manok? Itlog o Sa manok? kabila ng mga panlalaki Manok o mo itlog? at ng mga panlalakas So ayun, mo, ano nauna? TV handang or... magpatawad ang aming Panginoon. TV or yung At ano hindi guys, naman, yung gagandi pala ang pa ang iyong yung serbisyo. naghatid ka ng mga Pinaglalaban niyo ang mga message sa Sa inyo iba. Ano mauna? Lumalaban kayo para Para sa akin is yung payayamanin maghatid ka pa ng letter doon, tapos darating pa ng ilang linggo. Tapos ngayon, susuklayan na natin siya. Balik tayo sa vlog. na may pananagutan sa nag-iisa at totoong Panginoon Let's ng mundo. brush! Leonidas, magiging ganap. ang Let's iyong go! Kung ibababa mo lang ang iyong armas. Itaas mo kaya. Huwag mo yan. Huwag, ibaba mo yan. I mean, kasi makikita yung brown mo na kilikili. So guys, sa next vlog natin, mamaya mga maglalaro naman tayo, which is yung mga laro natin is, yes! Nicer than you. Let's start. Nandito ka sa loob pero nakasunglasses ko. Hindi mo mahirap yung bats. Ang mata ko ay sensitibo sa liwanag ng araw. So this is bonfire, I think, and no. Nakita ko ng lalaking tumong kwarto ni Daddy. Si Lolo at ako ay hindi na pumasok sa kwarto nito sa loob ng 6 na taon. She get to the bottom of her father's death? Ang susi ng katotohanan na naitago ng 6 na taon ay nasa kami na dapat niluksan. Kaya natin marami tayong Drama joy. special stories. Yes, yes, get out! Joke lang. Sabi ko sa inyo marami akong dalang joke ngayong araw na to. Yay! Ate, Nasaan siya? Pagiging reality pa ba? Singer? Yes, yes, I can sing. Sorry, but there's no vacancies. I can dance. I can dance. I trust and I can love do you. everything. Grabe. Meron pa ka may TV. English? Kahit Tagalog lang kamat. Kaya dapat matibay ang katawan mo. So, Ngayon, ang yan. bagong Bear Brand, Tapos may na. pagmatibay. Suklayan naman natin to. Isang sukla. Tibay ng katawan. At Tibay ito ang ngayon, color tulong pink. para sa matibay na bukas. Ngayong Pasko, may malaki Color na pink? ang Color green pala. Or color Ang blue. daling sumali, scan na ang QR code to answer our survey and get a chance to win up to 10,000 U coins. I-avail ang mga rewards tulad ng mobile
buy mo. Online vouchers. Snacks and meals. So guys, next vlog, sasayaw tayo sa harap ng papa ko kung gaano ka ganyan. See all your work. Visit ucoin.com. So, mamaya next vlog na. Mamaya ng next vlog. Yes, bakit naman? Bakit ngayon? Meron pa nga akong ginagawa ngayon na agad. Grabe kayo, no? Mahigit 30 taon na mula nung hinarap niya ang Marami lobo at talagang lamig. tawa ni Papa. At See? ngayon, tulad ng dati, hindi takot ang bumapalit sa kanya. Tanging So, pagkabalisa. tapos na. Ang mataas Titingnan nyo ang pinakamadumi niyang ang buhok. malamig na hangin mula Let's sa kanan start. na humahalik sa kanya. Here's a beautiful hair that I do. May isang pag-ilan sa kanyang likuran. Guys, meron pa pala natin gagawin. Lalagay pa na natin itong hair band. What? Ang bawat isa sa kanila Let me do you a ay bath. handang mabuwis ng buhay. Yes. Get. Ow! Gagawin natin. Meron siyang bath. Mainit na ang kanyang palangga sa ulo. Medyo marami na siyang uban, guys. Bukas siyang si Lisa kasi may kiss ako. Si Lisa sa Blackpink member. Mabigat ang kanyang kalasan. Kasi hindi nagpa-fans dyan sa girl. Sa mga ibang Blackpink. Hindi nyo siya. Ang iyong sibat. I don't care, mapapa. IDC kayo, guys. Yan. Wake up. Tapos na. Feel this. Kita ko na sa inyo ang before ay nagiging boy, ang after ay nagiging girl. Let's go! Guys, ready na ba siya? Hindi. Tanungin natin siya. Are you ready? Ready. Oh, she's ready. Let's start. Say he's. It's start. Let's start. Ta-da! Your face! Mas maganda pa rin ako sa'yo, boy. I mean, girl, kasi girl ka na ngayon. May dimple pa nga ako. Siya. Ah! Meron na siya. Wala. Wala, Diyos, wala, Diyos. Wala ko lang meron. Kitang-kita yung dimple ko. So, what is this? So, anyway, guys, that's all for today. Bye! See you in my next vlog. Magda-dance tayo sa harapan ng papa ko next time. Mamaya, let's go! Bye! Merry Christmas! Ho, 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 ho! Bye-bye! Can you like, share, subscribe, and comment nyo down below kung anong gusto niyo mga videos. Ako lang gumagawa nito kasi po wala pa po akong followers, subscribers. Tapos mag-click bell para kayo, para makita nyo, para makita nyo mga new videos ko. Okay, bye-bye. See you in my dance contest beside of my brother. Father. Let's go. Bye-bye.